Pero mga ni NFA ang bagas mo may salbe. NFA man talaga yan tayo barato. Di ko nagkakakangkain niyo. Dinten ne, mahagad na saglaya pa arte. May salbe. Ha, ano na naman da? Pakagad akong may baho ka mo. Naubos na kaya akong maluto sa arong. Anda kung kunibahaw ko dyan. Nakaday ko pa na ang bahaw. Kamahal-mahal kang bagas mo niya, nahagad ka sa kang bahaw. Para dikit man lang. At asandagong ko nga ni yaon dyan. O pag nasanlag mo na lang lugod. At pamanggihan kunas na to ay anong kulit kang lokpreng. Solo ka man lang baga. Tadikit na kangani, tada ko dyan. Baha na lang kita. Ay ano ka ng aki ka, ang kulit kang... Gutom na kaya ako. Sabi ba nga dapat mapagbigay sa kapwa itong tigsabi mo sa may tama salbe. konsensya pa, igihana. Yay! Salamat may salbe. Ay, wow. Pero magkakain ang bulak ng may salbe. Kasi natataling ako. Magkayulo na ako kang bulak flower. Ay napagsulit talagang aki ne. Ano po? Mahagad ka na ano tayo nang ano masitas ko. Nahulog man lang ini. Pero kung tigaan di mo, anong nahulog mo ni bagaan ha? Entero mong... Nahulog ini may salbe. Para mo nang haloy ko na antig papagalan, haloy ko na antig ingatan, tapos tutok yun mo na kang kagit. Sarap pa daw. Basta mo ka na, ha? Nina bahaw, kamo talaga mga aki kamo, mga amisti talaga mga kamot nindo. Nagkaparehas na sa mong timang. Pero mga ni NFA ang bagas mo may salbe. NFA man talaga yan tayo barato. Di ko nagkakakangkain niyo. Dinten ne, mahagad na naglaya pa arte. Bago magkakatong 58 ang kilo. Atong timang punduhan mo ko, ay, nga na, tigsasarin na kalok rin ani ha. Umundo ka daw, garo parehas na sa Barato timang. lang kaya ang bagas mo. Ano man labot mo, tayo sama kaya kong bakalon at arteet. Aray Ano mo ko na daw kanyang bagas mo. Mga baratuan. Ako nga lang kinakakang ko itong masisirang. Umuli ka na, ang pura ko nga na entero mo naman. Miski, huwag ka na silok rin. Ako naman. Bakit